Next! Next! Ni, si kami hamday ka kanakan. Apay, bimisita ka mat. Ada problema. Ni, apay, ada tiyan anay yung aya. Aduh, di sapok-sapok dito eh. Ay, awan, Chong. Di problema kanila kay ko. Nagkakain kami nga pa. Ni, ay ka, apay niya aya ite, panggap na dahil nga, apa yun? Kas di Kas lagi na pag ano. Kanay ko bagbagaan kas lagi na ikas kaso. Simple niya paparami ko, di na kayo masimpan saya. Papilit na katadya kay kayat na. Gusto man ti pag-apaan eh. Umakot ti buses na. Umatong ti buses ko. Siya katay ang utang na. Masalaw na panindag tumadag yung masipas ko yung dagpubrain na. Dahil kailangan. Ako na, nagado yung nagagtang na gano'n. Pagtaga ko na lang. Ops! Apa niya dyan? Lakay mo, ano anak mo? Apa, susuwan ba na nilakay mo? Ay, amok ti problema yung kanaka. Oray na lang ang talaag na dyan. Ayan na dyan. Dat lang nga, danuman. Dito kanakan ti masapulo. Dito, itit ko kadag i-cleantik mo daduman mo kasta mo dati problema da. Nya, aga pa da. So nga dati kanahin ko itid. Tinagan na dito ka silensyo water therapy. Nya, ipadas mo dito eh. When, Chong, when? Awang pati nanggag ko nga reklamo. After 2 weeks, agsublikan daw. After 2 weeks, kung may dagiti klientik, naragsak da. Di man ragsak da. So nga ipadas mo tumait niya. Nyati kastap dito, Chong. Yung maglatan? Haan, di kastan dito. No, madlaw mo nga, amumutin no, agumit nila kayo mo no, amumutin no, aga pa kayo nga duwa. Di kastan dito, lukatan dito sa kainuman. Haan mo nga kwa, haan mo nga, idiretso, ayang ti chan mo. Yang kamu alimunan, ipan mo pa dita ayang tingiwa mo, mga 5 to 10 minutes dahil. Kasi ti kanahin mong aramidal. Dahil bunong ka kanyak mga resulta na, When, Chong, when? Nga, nawatan mo tlaan, Mildred. Ang kinawatan tamalaan. Singal, Chong, mukha ko tipadas kong tuman. Word, effective data, for sure. Singal, Chong, napay. Sige nga ka na kan. Ganad ka dita, 2 weeks later. Ang subli ka magtangga na kan. Ay na, uncle. Very, very effective din. Tid mo nagdagdag lang na tanong. Di kang pinag-apapak nila kay 2 weeks. Tignan nagmetirit na. Di kang pinag-apapak nila kay. Nagyaman at yung tid mo. Ay, nasyarat man ka na kan. Hanggang di kinagpaiso na dahi ka na kan. Awan tibisa na di danong naintig ko kanya. Kung di natin lang na danong majay. Di ay ti problema ka na kayaw. So nga papa kayaw. Dahil tanay, hiwa mo. Naglay ka mga butartat. Hello kailian, agyaman akti panagbuya yo dito video tayo. Kat sapay kung ano nagustuhan nyo dito nga video, kat i-like yo, share yo, ken ag-comment kayo. No kahit nyo pati at adu nga pabuya, i-click nyo lang dito yung playlist tayo. Kat no ang kayo pa nakapag-subscribe dito yung channel tayo. Kat sapay kung mata ag-subscribe kan. Agyaman akla unay, see you for the next video.